Ituturnilyo siya. Ito yung ating hindi siyang dalawa lang. So, may lang siya dito. Tapos na lang. Hindi niyo pa siyang i-extend. Kung gusto niyo pa sa mataas. Ayan, dapat shoot siya dito. Para mag-lock. Ayan, 45 watts siya. Kasi ito, ayan. Ganyan lang kataas. So, iikot mo na ito. Ang bagong cover na rin yung computer chair ni Daddy. Oh. Ayan, para sa kanya talaga to. Testing na natin, guys. Ayan. Diba? Tapos umiikot pa siya. Yan yung 1, 2. Ito yung pinakamalakas. 3. Grabe. Hindi na siya mainitan dyan, guys. Ayan. Love na naman yan si Daddy. Diba? Oh. Matutuwa na yan si Daddy. Nilinis ko. Yan. Hindi na siya mainitan, guys. Work ka? Oh, kala mo talaga, oh. Yan, ayun po yung bagong fan ni Daddy. Saka, ito yung, akala mo bagong chair, no? Ano lang po yan, cover. Ayan, di ba? Yan. Yan, ayan siya, guys. Malaki-laki siya, guys. Ayan na.
Tapos aesthetic pa yung itsura niya. Pwede rin po yan mababa, guys. Yan. Ganda. Yun o, tawa si daddy o. May bago na tayong electric fan. Huwag lang sasakyan. Sabihin mo. Thank you. Baka number 1 lang daw dahil ang lakas na daw.